MKB Radio. On the modernization program, People's Jeep hopes that their appeal will be heard. Back to you, Sam. Dale Israel there reporting. News overseas now. Hong Kong will be scrapping its 3-day monitoring period for inbound travelers beginning Wednesday. HK government has restricted its international arrivals to the city from entering places like bars, restaurants, and entertainment venues. The city's chief executive John Lee says Hong Kong is also doing away with the use of a government-mandated COVID-19 mobile application. But the city will retain its vaccine pass for restaurants and other venues. Also, international arrivals are still required to undergo a PCR test. Mask wearing is still mandated in all public venues. In Peru, dozens of protesters enter the Arequipa airport, prompting its evacuation and closure. Authorities say protesters breached the Peruvian airport and destroyed its security infrastructure. They also set fire to the control cabin. Peru has been rocked by protests since President Pedro Castillo was impeached and removed by Congress last week. Meanwhile, we take a look at how a family support made a big difference to a young performer in the U.S. And as CNN's Jeremy Roth reports, her reaction has captured the hearts of millions. Performing on stage can be a nerve-wracking experience, and for 3-year-old Emmy, it seems her nerves were starting to get the best of her during her dance recital. That is, until this heartwarming moment when she spots her family in the crowd. In a TikTok video captured by her mom, the sweet girl cannot contain her array of emotions at seeing her parents, grandparents, aunts, uncle, and baby sister all there to support her. I'm not crying, you're the one who's crying. Mom Chelsea said her daughter had practiced for a month for her very first recital. The video has gone viral and garnered a worldwide collective aww. And Chelsea says it really highlighted the importance of showing up for the people we love. A large winter storm system walloped the western U.S. this weekend as areas all across the Sierra Nevadas were pummeled with heavy snow, strong winds, and hail. UC Berkeley's aptly named Central Sierra Snow Lab in Soda Springs, California, captured the gorgeous snowfall there, totaling 60 inches in just 48 hours. Members of the National Weather Service took measurements of the incredible storm in Idaho and Nevada, and check out this ski lift in South Lake Tahoe, rocking dangerously back and forth in practically whiteout conditions. Yikes. In the words of the immortal Frank Sinatra, let it snow, let it snow, let it snow. For Take a Look at This, I'm Jeremy Roth. And here's one for the road. A traffic enforcer dressed as Santa Claus entertains motorists in Talisay, Negros Occidental. And that's it for today. It's 12 days before Christmas. I'm Sam Sidwani. Stay safe, stay healthy, and let's take care of each other. Newsnight is next. Keep it here on CNN Philippines. Na-pinpoint niyo ho ba ang problema? Lack of planning, lack of manpower, unexpected deluge of people, lack of information. What was it? Those diagnosed with cancer, how important is a proper diet for someone living with cancer? So we're going to start, Robin, with yung mga incumbents. And what we'll do is we're going to put them in the proper column. Right. So it's either their administration or opposition, or if they're not yet decided or malabo pa, we'll put them here in the middle. So just tell me where. So Charles, tell us, what are the major victories right now of the tourism industry?
2 years, our Christmases have been more subdued. I miss our exchange gift giving, and I miss the hustle and bustle of like shopping in bazaars. You know, this Christmas, we have been planning a nice reunion with the extended family, and we have definitely brought back our Kris Kringle tradition. For all your loved ones, hug them tight, love them, appreciate them, because we know that time is really, really precious. For me, art is the window to your soul. Dun mo malaman kung ano inisip ng artist. It's a form of visually expressing a message. And it helps colorize our history and our culture. Proud po ako bilang watercolor Filipino artist kasi nakikita natin yung mga Filipino artists ngayon, hindi lang ordinary. Alam ko yung mga talent nating mga Pilipino, pwede natin ibahagi sa iba't ibang bansa. In a span of 2 weeks, the government has detected another subvariant of Omicron. How challenging will it be for the new Marcos Jr. economic team? Authorities destroyed over 14 billion pesos worth of illegal drugs. I'm Rico Hizon, and this is the final word. Our family looks forward to are the wholesome holiday recipes we'll be preparing for them. It looks fantastic, Chef. These elevated salad recipes are perfect para sa ating Noche Buena. Turning your simple recipes into festive dishes. So remember to make your gathering special by preparing festive meals that will fill their tummies and their hearts. Happy holidays! Magandang gabi, ako si May Rodriguez, sa ngalan ni Pia Ontiveros. Ito ang News Night, lahat ng kailangan ninyong malaman sa araw na ito. Matapos ang madugong war on drugs sa ilalim ng Administrasyong Duterte noon, ayon sa isang senador, may mga senyales na nagbabalik na ang mga sindikato ng iligal na droga. Abiso sa may mga SIM card na prepaid, bago man yan o luma, kailangan ninyo nang iparehistro ang SIM cards ninyo simula December 27. At trending pa rin, Filipino actress na si Dolly De Leon, nominadong Best Supporting Actress sa Golden Globe Awards. Iimbestigahan ng Senado ang umano'y pagbabalik ng mga sindikato ng iligal na droga. Nababahala naman ng isang senador sa panukalang pagtatanim ng marijuana para gawing medical cannabis. Narito ang report ni Amor Santos. Noong Oktubre, higit 6 na bilyong pisong shabu ang nasamsam ng mga otoridad sa Tondo, Manila. Arestado sa buy-bust operation si Police Master Sergeant Rodolfo Mayo. Noong nakaraang linggo naman, 3 PIDEA agent ang naaresto dahil din sa droga. Para kay Senador Bato de la Rosa na isang dating PNP chief, mga senyales ito na nakabalik na ang mga sindikato. Makita mo naman yung mga recoveries na kukuha ng PNP at ng PIDEA. Ibig sabihin, they are back in business. Nababahala rin daw si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Talagang nalungkot siya na mayroon na namang ganong pangyayari. But he doesn't want to interfere with how this government is running its own show. Para kay De La Rosa, hindi naman nagkukulang ang PNP at PIDEA. Pero kailangan daw paigtingin pa ang kampanya kontra droga para magkaroon ng tinatawag niyang fear factor.
tulad ng nangyari noong nakaraang administrasyon. Ang pinagtataka raw ni De La Rosa bakit nakapwesto muli si Mayo sa Metro Manila. Gayong ipinadala na siya sa Mindanao noong 2016 dahil sa pagkakasangkot sa iligal na droga. And now, the intelligence report coming from DI was validated na talagang ninja cop siya. At ganun siya katapang na siya mismo ang nagbinta ng droga. Magbitbit siya ng 2 kilos na ibinta niya doon sa isang pulis din na anti-drug operative. Suspetsya ni De La Rosa ang malaking sindikato ang nasa likod ni Mayo at posibleng may kasabwat na iba pang law enforcement agents at opisyal ng gobyerno. Sabi naman ng Department of Interior and Local Government, tuloy-tuloy ang pag-aksyon ng pulisya. Kung kilala niya kung sino ito, ituro niya. No, I mean, walang problema kung we've been trying our best here. No, lahat minomonitor natin at of course, meron tayong mga cleansing na ginagawa rito. Sabi ni De La Rosa, iimbestigahan ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs ang pagbabalik ng mga sindikato ng droga. Ang isang komite naman sa Senado pinag-aaralan ang pagpapadali ng access sa medical cannabis o marijuana. Kabilang dyan ang pagtatanim o cultivation ng marijuana sa bansa para magkaroon ng sapat at mas murang supply ng medical cannabis. Pero tanong ni Senador Win Gatchalian, kaya bang bantayan ang magiging mga plantasyon ng marijuana para hindi humantong sa recreational use? Sa tingin nyo, handa na tayo dito? Sa totoo lang honestly, with all the illegal drugs happening in our country to date. That's precisely the reason why the law enforcement agencies are hesitant. It's really a challenge. Para kay De La Rosa, kailangang masiguro na kaya ng gobyerno na i-regulate ang medical marijuana para hindi magpalala sa problema sa droga. Amor Santos, CNN Philippines. Matapos ideklara ng isang senador na tila back with a vengeance na raw ang mga sindikato ng droga sa bansa, may isang balasahan sa Drug Enforcement Agency. Si back sa pwesto si NCR Chief Christian Frivaldo dahil sa kapabayaan. Kasunod yan ng anti-drug operation sa Taguig noong isang linggo kung saan naaresto ang PIDEA Southern District Office Chief na si Enrico Lucero at 2 pang agent. Na-recover sa mga suspect ang 1.35 kilograms ng hinihinalang shabu sa PIDEA Satellite Office sa Upper Bikutan. Nagkakahalaga ito ng mahigit 9 million pesos. Itinalaga si Emerson Rosales kapalit ni Frivaldo para pamunuan ang NCR office. Bukod kay Lucero, kinumpirma rin ni PIDEA Director General Moro Lazo na pinalitan din niya ang lahat ng opisyal sa PIDEA Southern District. Umaapela naman ang PIDEA sa Interior Department na kumbinsihin ang local government ng Taguig na bawiin ang pag-withdraw nito ng suporta sa kanilang kampanya. The SILG will help me also convince the mayor na let us also, hopefully they would reconsider yung stance nila na ganun kasi we are really in need of having a good office there. Nagbabala naman ang pamahalaan na hindi palalagpasin ng batas ang mga abusadong pulis na masasangkot sa iligal na droga. Alinsunod sa marching order ni Pangulong Bongbong Marcos, tanggalin at sugpuin ang mismong ugat ng katiwalian. Simula December 27, kailangan nang iparehistro ang lahat ng SIM card bago man o luma. Batayan sa inilabas na panuntunan sa pagpapatupad ng Republic Act 11934 o ang SIM Card Registration Act. Ano-ano ang mga dapat tandaan sa pagpaparehistro ng nasa 150 million na active SIM cards sa bansa? May ulat si George Cahiles. Smartphone ang gamit ng 61 taong gulang na si Viola Pino. Hindi raw niya gamay ang paggamit nito, kaya na mabalita ang kailangang irehistro ang SIM card niya online, nag-alala siya. Hindi raw niya kayang gawin ito mag-isa. Hindi ako expert sa cellphone talaga. Natuto ako talaga hanggang tawag lang, ganyan. Simula December 27, kailangan na irehistro ang lahat ng SIM card sa bansa. Ibig sabihin, lahat ng SIM card na mabibili sa merkado ay deactivated muna hanggang sa mairehistro ito. Ang mga existing at ginagamit na prepaid SIM card naman, kailangan irehistro hanggang June 27, 2023. Kung hindi, made-deactivate ang mga ito. Pero pwede naman itong i-extend ng Information and Communication Technology Department ng hanggang 4 na buwan kung kinakailangan.
Ayon sa National Telecommunications Commission, hindi na kailangang mag-register ng postpaid subscribers dahil ililipat na lamang ng telco ang kanilang datos sa bagong sistema. Online ang pagpaparehistro. Magbibigay ang mga telco ng website kung saan dapat irehistro ang mga SIM card na inyong gagamitin o ginagamit na. Kailangan din ng kopya ng ID na may larawan para makumpleto ang registration. Para sa mga minor de edad, dapat may pahintulot ng kanilang mga magulang. Ay apat na information lang dapat may supply. Yung pangalan, yung address, yung date of birth, tsaka sex, yung kasarian. Yun lang po, wala nang iba. Paglilinaw ng NTC, pwede pa rin naman magkaroon ng higit sa isang SIM card ng isang tao. Pero dapat mairehistro nila lahat ito. Paalala din nila, hindi kailangang ibigay sa pagbibilhan ng SIM card ang kanilang mga impormasyon, lalong-lalo na ang magpakita ng ID. Personal daw dapat gawin ang pagrehistro, pero kung mangangailangan ng tulong, kailangang siguruhing mapagkakatiwalaan nila ito. Kung kailangan mo ng assistance, PWD, special needs, senior citizen, pwede po yun. May mag-a-assist sa'yo. Pero if you can do it alone, kung kaya mo, wag po natin ipaubaya kasi mga private data po ito na dapat safeguarded siya. Ay, yung anak ko pong panganay. Bakit po siya? Ay, siya pong utusan kong mag-ano niyan, mag-registered. Sila nga naglagay sa mga number nila dyan para pagkano, ito pindutin mo, ganun lang. Ayon sa NTC, privacy ng mobile users ang prioridad nila kaya naglagay ng safety measures. Tanging mga telco ang may hawak ng mga impormasyong makukuha sa kanilang mga subscriber. Maaari lamang ibigay ng telco ang impormasyon sa iba kapag may utos ang hukuman, may sabina mula sa mga otorisadong ahensya ng pamahalaan at kung nagbigay ng permiso ang may-ari. May multa na mula 500,000 hanggang 4 na milyong piso ang anumang data breach. Pagka napabalita ng telco, ay siya ang dahilan ko bakit mayroong data breach, wala na magsusubscribe sa kanya. So, mas malaking parusa yun sa kanya. So, I think itong mga telco will be very, very extra careful sa pag-handle nitong mga private information na to. Maaari ring magmulta at makulong ang sino mang lalabag sa batas, lalo na yung gagamit ng pekeng pagkakakilanlan. George Cahiles, CNN Philippines. Handa namang makiisa ang mga telcos para ipatupad ang batas. Sa isang pahayag, sabi ng Globe Telecom na handa itong maglunsad ng online SIM registration platform sa madaling panahon at magbenta ng mga bagong SIM na naka-deactivate pa. Nangako rin ang kumpanya na makikipag-collaborate ito sa gobyerno para tuluyang matigil ang mga cybercrime, lalo na yung mga krimeng ginagamitan ng SIM cards. Tulad ng Globe, ilulunsad din ng Smart Communications ang portal nito para sa SIM registration. Asahan daw ito sa mga susunod na linggo. Sabi ng Smart, kasama ito ng gobyerno at iba pang telco sa maayos na pagpapatupad ng SIM Registration Act. Ang Dito Telecommunity naman, sinabing suportado nito ang anumang programang may layuning proteksyonan ang mga tao sa phishing o iba pang mapanlinlang na gawain. Nangako rin itong padadaliin ang registration process para sa mga bago at kasalukuyan na nilang subscribers. Usapang kuryente naman tayo, giit ng mga energy official, makakatulong ang renewable energy sa pagpapababa ng presyo ng kuryente. We are pushing for this because some of the distribution utilities are asking how they can address their high electricity rates, considering that the prices of coal are high. And one of the solutions is to look into that 10-5-5 rule of tapping renewables. Ibig sabihin ng 10-5-5 rule, maaaring kumuha ang distribution utility ng 10 megawatts sa renewable energy tulad ng solar or wind sa Luzon, 5 megawatts sa Visayas at 5 megawatts din sa Mindanao. Noong 2019, nasa mahigit 20% lamang ang share ng renewable energy sa kabuoang pinagmumula ng kuryente sa buong bansa.
coal pa rin ang may pinakamalaking share sa tinatawag na energy mix. Noong nakaraang linggo, inanunsyo ng Meralco na tataas ang singil nito sa kuryente ngayong buwan. Asahan din daw ang mataas na singil pagpasok ng bagong taon. Sinang-ayunan naman ng Energy Regulatory Commission si Wimpy Fuentebella at sinabing makakatulong din ito sa mga problema ng electric cooperatives. So it's not only to address the rate requirement, but also for some utilities, electric cooperatives in particular, to address their low voltage issues. Una nang sinabi ng ERC na titignan nito ang lahat ng private utility at electric cooperatives sa bansa, pati ang kanilang mga power supplier kung tama ang singil sa generation rate na isa sa dahilan umano ng mas mahal na bayarin sa kuryente simula pa noong Enero. Nilinaw ng power unit ng San Miguel Corporation, meron itong kasunduan sa gobyerno ukol sa pagkuha ng banked gas mula sa Malampaya facility. Taliwas umano ito sa sinabi ng consortium na nagpapatakbo nito. Ayon sa South Premier Power Corporation, pinirmahan ng state-owned na Philippine National Oil Company o PNOC ang kasunduang nagkakahalagang mahigit $1.2 billion noong Hunyo para sa banked gas. Dagdag pa ng kumpanya, sinabi pa sa kanila ng PNOC na tapos nang magbayad ang gobyerno sa consortium. Giit ng SPPC, makakatulong sa pag-stabilize ng presyo ng kuryente kung magdadagdag ang Malampaya ng 1,200 megawatts sa Ilihan Power Plant sa Batangas. Susunod, Pangulong Bongbong Marcos makikipagpulong kay King Philip ng Belgium para mas palakasin ang ugnayan ng dalawang bansa. Pagbabalik ng illegal drug syndicates, iimbestigahan ng Senado. Ayon yan kay Senator Bato de la Rosa. May pagbabago man sa dekorasyon, sa pangangaroling, at sa simoy ng selebrasyon. Ang maiiwan na damang-dama ay sarap ng Pasko na buong-buo. Sarap na hatid ng Pure Foods Noche Buena. Sarap na dala ng pamilyang bumubuo sa Pasko. Buo ang Pasko sa Paskong Pure Foods. Mula sa Jolly Heartmate Canola Oil, ang puso mo. I'm sorry! Hindi masarap ang food. Bakit? Parang kasalanan ko. Dapat kasi, nag-Jolly Heartmate Canola Oil ka. Ang family namin, Heartmate for life! From Fly Ace. Regent Mochi, your locally produced glutinous rice cake, comes in mango, green tea, ube, and assorted flavored packs. Regent Mochi Japanese-style glutinous rice cake by Regent. Dito sa aming bahay, ako ang energy manager. Sa pagbili ng appliances, mataas na energy efficiency rating ang aming pinipili. Ang energy label na kadalasan nakikita sa household appliances at lighting products. Ito ang nagsisilbing guide para sa pagpili ng appliances na mas efficient pagdating sa pagkonsumo ng enerhiya. Alam niyo ba na 50% na mas mababa ang konsumo ng LED bulb kumpara sa CFL bulb, kaya maging wise sa pagpili ng gamit sa bahay. Yan ang energy ability. There's so much more to enjoy on a motorcycle, di ba? It's just truly different, truly magical when you ride it on two wheels. Living life to the fullest means looking at each day as an adventure.
Because our rides are always long rides. GS is the weapon of choice because of the comfort, safety, reliability. The freedom of that speed on the racetrack plus the corner speed that you get from this bike is super good. It's very timeless, it's very customizable, it's very versatile. For me, sa akin, it's the overall package really. Join us again as we discover more road stories from some of the most experienced riders out there. Only here on Ride Tribe. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Ako si May Rodriguez. Masayang hinarap ni Pangulong Bongbong Marcos ang Filipino community sa Europa. Ibinalita rin niyang makikipag-usap siya kay King Philippe ng Belgium para palawigin pa ang ugnayan ng dalawang bansa. Mula sa Brussels, Belgium, may ulat ang aming correspondent na si Rex Remitio. Isusulong ni Pangulong Marcos na magkaroon ng strategic partnership ang Pilipinas at Belgium sa iba't ibang larangan. Inaasahang pipirmahan na rin ng dalawang bansa ang Joint Plan of Action para sa 2023 hanggang 2027. Naniniwala ang Pangulo na lalo pa nitong palalakasin ang kooperasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Pero hindi pa niya idinedetalye ang mga larangang nais niyang pagtulungan ng Pilipinas at Belgium. Nagpasalamat din siya sa mga Pilipino sa Europe dahil nakatulong sila sa pagpapabuti ng relasyon ng Pilipinas at ng mga bansa sa Europa. Our relations remain strong and vibrant at malaki po ang itinulong ninyo diyan. Kaya't maganda ang trato sa atin, maganda ang paningin sa atin ng lahat ng Belgium, lahat ng Poland, Italy, Germany ay dahil nga sa inyong magandang trabaho na ipinakita at ang ugaling pinakita na ninyo sa inyong mga naging kaibigan dito. Nakipagkita rin ang Pangulo sa Filipino community sa Belgium. Nagpasalamat siya dahil kalimitang profesional at mabait daw sila sa kanilang mga employer. Gayon din sa kanilang suporta sa kanyang kandidatura noong siya'y tumatakbo pa lang bilang Pangulo. Sinabi rin ng punong ehekutibo na ipagpatuloy lang nila ang kanilang sipag at tiyaga para mas masuportahan ang mga pamilyang nasa Pilipinas. Kaya't sana naman dumating ang panahon. At ito yung ating pangarap na wala nang kailangan umalis ng Pilipinas dahil walang mahanap na trabaho sa Pilipinas. Aabutin din natin yan. Pinaplano na raw ng Migrant Workers Department ang paglalagay pa ng labor offices para sa mga Pilipino sa Europa. Hindi naman natalakay ng Pangulo kung paano niya isusulong ang kapakanan ng mga undocumented Pinoy workers sa Belgium na ang iba'y biktima ng human trafficking. Hiling naman ng ilang OFWs mapangalagaan din ang kapakanan ng mga Pilipinong hindi paganap na nakapagtatrabaho sa Belgium. Siguro doon na lang sa mga let's say walang trabaho, let's say, and they look for an opportunity here in Belgium kasi napakadaming job opportunity dito, and tulungan sila na magkaroon ng good trainings sa Pilipinas. Yung mga nais namang bumalik sa Pilipinas ay pwede raw mabigyan ng tulong pinansyal para makapagsimula na ng sariling negosyo. Makikipagpulong din ang Pangulo sa European business leaders mamaya. Naunang sinabi ng Foreign Affairs Department na makikipagkita ang Pangulo sa mga leader ng multinational companies gaya ng Unilever, Osea at Acciona. Inaalam pa natin kung magkano aabutin ang makukuhang investment pledges mula sa biyaheng ito ng Pangulo at kung ito nga ba'y makapagbibigay ng mas maraming trabaho para sa mga Pilipino. Rex Remitio, CNN Philippines, Brussels, Belgium. Nakapagligtas ng higit 3 milyong buhay ang COVID-19 vaccine sa Amerika. Ayon yan sa isang pag-aaral ng Yale School of Public Health at Commonwealth Fund. Mahigit 18 milyong tao daw sa Estados Unidos ang napigilang maospital dahil sa bakuna. Natukoy yan sa pamamagitan ng isang computer model na nagpapakita ng disease transmission na may kasamang demographic information at risk factors. Papalapit na ang US sa ikalawang taon nitong pagbabakuna kontra COVID-19.
Samantala, inalis na ng China ang isa sa kanilang COVID-19 tracking service sa kabila yan ng inaasahang unprecedented wave ng sakit sa iba't ibang bahagi ng China. Ayon sa mga otoridad, deactivated na ang Mobile Itinerary Card app. Isa itong QR code tracking system na nakadisenyo para malaman ang COVID status ng isang tao. Hiwalay pa ito sa health code scanning na requirement pa rin sa ilang lugar sa China. Mula pa noong umpisa ng pandemya, ginagamit na itong Mobile Itinerary Card para makita ang travel history ng isang tao sa nakalipas na 2 linggo. Ang pagbabago sa polisiya ay kasunod ng kaliwat kanang protesta sa China laban sa kanilang mahigpit na zero COVID approach. Sa Hong Kong, tatanggalin na ang 3 araw na monitoring period para sa inbound travelers simula bukas. Matatanda ang pinagbawalan ng Hong Kong government ang mga international arrivals na pumunta sa mga bar, restaurant at entertainment venues. Sabi ni Hong Kong Chief Executive John Lee, tatanggalin na rin nila ang kanilang COVID-19 mobile application. Pero papanatilihin pa rin ang vaccine pass para sa mga restaurant at iba pang lugar. Kailangan pa rin sumailalim sa PCR test ang inbound travelers. Pinaiiral pa rin ang pagsusuot ng face mask sa lahat ng pampublikong lugar. Sa Norway na diskubre ang isang shipwreck sa ilalim ng pinakamalaking lawa doon. Ayon sa mga researcher, isa itong medieval ship noon pang 1300s hanggang 1800s. Ginawa raw ang barko sa pamamagitan ng Norse technique o pagpapatong-patong ng kahoy, pangkaraniwan noong Viking Age. Dahil malamig ang temperatura ng Yesa Lake, na preserve ito at halos nasa maayos pang kondisyon. Natagpuan ng shipwreck habang gumagawa ng lake map ang Norwegian government gamit ang high-resolution sonar technology. Abangan! Todo effort daw ang ibibigay ng College of St. Benil Blazers sa Game 3 ng NCAA Men's Basketball Finals kontra Letran Knights. Ano ang reaksyon ng koponan sa pagkawala ni Letran star Fran Yu sa larong ito? At dumadami na ang mga nominasyon ni Pinay star Dolly De Leon sa International Awards. Abot kamay na ng Triangle of Sadness actress ang prestihiyosong Golden Globe Award. Yan at marami pang storya dito sa Newsnight. Who said pickup trucks are built only for work? Next generation Ford Ranger. Do the undone. Reserve yours now on Ford.com.ph or at your nearest Ford dealer. Gitong dagat ang pagitan, San Miguel, Pilsen ang nasa pagitan, laging nasa pagitan na San Miguel, Pilsen, sarap laging kasama. Regent assorted cakes. Made from high-grade ingredients baked to perfection. Comes in a variety of luscious flavors wrapped in a light, delectable sponge cake so soft and moist. A great tummy filler snack anytime, with flavors to choose from for everyone. Regent assorted cakes in ube, pandan, mocha, melon, and strawberry flavors. By Regent. Pogino! Dahil yan sa vet-approved Nutri-Chunks Coach Shine. With active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real salmon goodness and omega-3 and 6 for healthy skin and shiny coat. Kita naman, di ba? Listo, ganado sa Nutri-Chunks Coach Shine. Samahan po namin mga empleyado at saka ng Northern Cement Corporation. Parang produkto namin, sintibay ng simento, katag. Ang sikreto lang naman dyan sa samahan ng kumpanya at saka empleyado trust.
Hiwala, obey. Sa pagmamahal sa trabaho, give and take mo yan. Yung trabaho ko, parang bahay ko na yun. Kaya inaalagaan ko yan. Parang bahay kung may sira, may problema, ayusin, gagawin. Ganun yung parang papasalamat ko sa Northern Cement dahil sa binigyan na sa akin. Wala sakit, hindi ko po maabot ang mga pangarap ko kung hindi sa Northern Cement. Masaya po ako, maligaya po ako dahil nagtiwala po yung Northern Cement po sa akin. Hindi lang po ako masaya, pati pamilya ko masaya dahil lahat po ng pangarap namin natupad. Ready? Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Balikan natin ang istoryang ito matapos ang sunod-sunod na nasabat na illegal na droga mula pa noong Oktubre. Para kay Senator Bato de la Rosa na isang dating PNP chief, senyales ito na nakabalik na ang mga sindikato. Nababahala rin daw si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Talagang nalungkot siya na mayroon na namang ganung pangyayari. But he doesn't want to interfere with how this government is running its own show. Sabi ni De La Rosa, hindi naman nagkukulang ang PNP at PDEA. Pero kailangan daw paigtingin pa ang kampanya kontra droga para magkaroon ng tinatawag niyang fear factor tulad ng nangyari noong nakaraang administrasyon. Sabi naman ng Interior and Local Government Department, tuloy-tuloy ang pag-aksyon ng pulisya. Kung kilala niya kung sino ito, ituro niya. No, I mean, walang problema kung ano. We've been trying our best here. No, lahat binomonitor natin and of course, meron tayong mga cleansing na ginagawa rito. Sabi ni De La Rosa, iimbestigahan ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs ang pagbabalik ng mga sindikato ng droga. Binisita ni Vice President Sara Duterte ang isang paaralan sa San Juan City para inspeksyonin ang fiber optic connection at mga smart TV sa mga classroom. Aniya target ng DepEd mabigyan ng ganito ang mga eskwelahan sa buong bansa. Narito ang ulat ni Chrissy de Matulak. Marami raw online classes na hindi napasukan dati ang grade 5 student na si Kiera Josias. Pumapalya raw kasi ang kanilang internet connection sa bahay. Hirap daw siya makahabol lalo't sa social media raw sila kadalasang nag-uusap ng kanyang mga guro at kaklase. Yung struggle ko po noong pandemic is yung lagging po and freezing po nung meeting po namin since minsan po humihina po bigla wifi namin and hindi po kinakaya po ng internet po namin kaya medyo po nahihirapan po rin ako. Sa mga guro naman, malaking bagay ang paggamit ng teaching materials mula sa iba't ibang website. Mas mabilis daw kasi itong maintindihan ng mga bata. More on visual and audio ang ating mga bata po ngayon. So natututo po sila through videos and then yung through play. Kaya malaking ginhawa sa mga estudyante at guro ang ikinabit na fiber optic connection sa lahat ng 13 pampublikong paaralan sa San Juan. Nag-install din ang lokal na pamahalaan ng smart TV sa bawat classroom para sa mas epektibong pagtuturo. Nitong Martes mismong si Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang bumisita sa Pinaglabanan Elementary School para inspeksyonin ang mga pasilidad. Gusto raw sana niyang gawin ito sa lahat ng eskwelahan sa buong bansa. Pero aminado siyang may mga lugar pa rin na hindi kakayanin ang internet connection. Yan ang pangarap ng Department of Education, no? Pero sa ngayon, ang direction po natin ay mix, no? Merong mga schools na hindi talaga kakayanin, wala yung signal, wala yung infrastructure. Kaya ang direction natin ay hati. Meron tayong online and meron tayong pinupursue na offline din para nasa-serve natin lahat ng sitwasyon sa ating mga paaralan. Ayon naman kay Mayor Francis Zamora, bahagi ang proyektong ito ng layuning maging smart city ang San Juan. Nakatakda ring kabitan ng fiber optics ang mga pampublikong lugar sa San Juan tulad ng mga ospital, pasyalan at simbahan. We have to
go along with the flow, meaning hindi tayo pwedeng mapag-iwanan ng digital transformation. And that is why being a smart city is one of our thrusts, because we understand here in San Juan that indeed we cannot be left behind. Dahil sa mga benepisyong binibigay ng syudad, sabi ni Mayor Zamora na marami ng mag-aaral mula sa mga pribadong paaralan ang lumilipat sa kanilang mga public school. Kaya balak ng syudad na magdagdag pa ng mga school building para sa inaasahang pagdagsa ng mga enrollee sa mga susunod na taon. Chrissy De Matulak, CNN Philippines. Lusot na sa Kamara ang House Bill number 6483 na pinapayagan ang mga estudyanteng mag-exam kahit hindi pa bayad sa tuition at iba pang financial obligations sa paaralan. Sakop ng panukala ang mga pampublikong at pribadong kolehiyo o higher educational institutions sa bansa. Sa ilalim nito, kailangang magsumite ng mga estudyante ng promissory note sa eskwelahan kung kailan sila makakabayad. Hindi dapat lumagpas sa susunod na semestre ang utang ng estudyante maliban na lang kung papayagan sila ng paaralan. Inaprubahan ng panukala kahapon matapos itong makakuha ng 237 affirmative votes sa mga mambabatas. Kinakailangan daw magbahagi ang iba't ibang bansa ng data at impormasyon para mapalakas ang pagdetect ng human trafficking. Ayon yan kay Justice Secretary Boying Remulla na nakipagpulong sa Association of Southeast Nations para pag-usapan ang mga polisiya laban dito. Nabanggit ni Remulla ang kooperasyon ng Philippine National Police at Royal Malaysian Police para isalba ang higit 20 Pinay. Sabi ni Justice Spokesperson Miko Clavano, napakahalaga ng dialogue na ito, lalo na laban sa online sexual abuse. Kinomenda rin ni Clavano ang bagong linabas na Implementing Rules and Regulations ng SIM Registration Act. Ang malaking problema, yung hindi natin alam kung pumapasok dito ngayon yung mga perpetrators of itong human trafficking. So now we have this information sharing program or system whereby we can now detect yung mga tao na na-identify na dati na perpetrators nitong crime. We thank the National Telecommunications and Communication Service for expediting itong IRR natin sa SIM card registration. Now we can assure that on our social media platforms, when we have itong mga prepaid na ginagamit ng mga perpetrators natin para mag-recruit and there as a medium to further their crimes and this behavior, ay sana medyo ma-prevent na natin yun ngayon with the advent of this IRR. Aminado rin si Remulla na nangunguna ang bansa sa child sexual exploitation. Para naman sa lagay ng panahon, may ilang mga bahagi ng Northern at Central Luzon na maaaring ulanin dahil sa amihan. Pwede ring magkaroon ng maulap na kalangitan at pag-ulan sa Cagayan Valley, Cordillera Region, Aurora at hilagang parte ng Quezon. Inaasahan din ang ulan sa Ilocos Region pero mahina lamang kasama ng makulimlim na panahon. Magandang panahon naman ang nakikita para sa mga natitirang lugar sa bansa maliban sa pabugso-buksong ulan. Hinay-hinay lang sa matatabang pagkain, yan ang paalala ng Health Department sa publiko ngayong kaliwat kanan ang idinaraos ng mga Christmas party. Ayon kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere, ang sobrang pagkain ng mga unhealthy food gaya ng lechon ay maaaring magdulot ng tinatawag na mga non-communicable diseases. Ilan sa mga halimbawa nito ay hypertension, stroke, sakit sa puso at diabetes. Let us take things moderately, yung stress natin, yung mga bisyo na pag-inom, at saka pati na rin po yung pagkain ng mga pagkain hindi naman po proper ang diet. Nanawagan din ang DOH sa publiko na iwasan ang paggamit ng paputok sa pagsalubong sa bagong taon. Para sa mga magbabakasyon sa Baguio City, siniguro ng isang hotel doon na maipaparamdam ang diwa ng Pasko maging sa mga kababayan nating may autism. Ang detalye sa report ni Paige Javier.
Pagtanggap ng komunidad at makasama sa pagdiriwang ng Kapaskuhan. Yan ang hiling ng 19 anyos na si Justin Raymond Zambrano. Na-diagnose siya na may Asperger syndrome o high-functioning autism nung bata. Ngayong papalapit na ang Pasko, may maagang regalo para kay Justin at iba niyang kasama. Muling nagpartner ang isang hotel sa Baguio City at Autism Hearts Foundation para maabot ang lahat ngayong Pasko. The kids Autism Hearts Foundation, they usually focus or they usually spend their time painting. So this year, with our inspiration na Enchanted Holidays at the Manor, we partnered with them to do a mural na featuring. We asked them to paint something that is connected to Enchanted Holidays. We really want to highlight the talent of these kids. Nilikha ni Justin at 8 artistang kabilang sa autism spectrum ang mural na pinamagatang Elcat, An Enchanted Forest. Ang obrang nakadisplay sa hotel lobby ay inilunsad noong November 12 sa Fashion Arts Autism Benefit fundraising event. Layon itong magbigay suporta at kaalaman sa autism. It felt very heartwarming, as I said, to me and my group because it's nice to be included in a community, the Manor community, because as people in the spectrum will tell, it is difficult for us to get along with members with the society, but we can show that we do belong. May Cordilleran mythology at kalikasan ng obra, isang paalala na dapat pangalagaan ang kagubatan sa Baguio City. Bukod sa art therapy, ibinahagi ni Justin ang natutunan nila sa proseso. It taught us to cooperate with each other and to communicate with each other, especially because people in the spectrum are known for having trouble to communicate with other people. Umaasa siya na maging mas bukas at mapag-unawa ang mga Pilipino sa mga nasa autism spectrum tulad niya. As for people like me in the spectrum, I wish that we will be able to also prove to the world that we also are enterprising, we are able to overcome problems no matter how big or how small, and we are able to bring out the best in ourselves through our talents. Paige Javier, CNN Philippines. Susunod, pambato ng Pilipinas sa Miss International na si Hannah Arnold na bigong masungkit ang corona. At BTS member na si Jin, sumabak na sa mandatory military service. Adventures are sometimes messy, but it's the kind of mess we love. Introducing the next-gen Ford Everest. Life is yours to master. Reserve now on Ford.com.ph or at your nearest Ford dealership. Indulge yourself with our next cocktail, Frozen Bubble Berry. Here's what you'll need for this cocktail. As for the tools, we'll be needing... First step is to take a non-stick pan and cook on low heat, equal parts sugar and water. Let your sugar dissolve, then we add our bubblegum. Give it a quick stir for about 8 to 10 minutes until the bubblegum melts. Take the gum out. We're going to strain our bubblegum syrup into a mason jar. Now it's time to take out your blender and add 30 ml of your lemon juice, 90 ml of GSM Premium Gin, 10 to 12 pieces of raspberries, and 60 ml of your bubblegum syrup. Add your ice. Blend this for about 10 seconds. Pour this into your glass. And we're gonna garnish it with some edible flowers. And maybe a raspberry or two if you'd like. And ta-da! A beautiful frozen bubble berry made with GSM Premium Gin. We at the Manila Bulletin decided to do our part in making the public aware
and better informed by launching this first Sustainability Forum. Tonight was the recognition night of our first ever Manila Bulletin Sustainability Forum. The 15 awardees were presented today. It was more just about honoring the ones who have been doing sustainability and championing it for more than like 5 years or 6 years or even more than a decade now. It is our hope that with publications such as the Manila Bulletin and with the private sector such as yourselves, that we can partner with you to ensure that our country not only continues to be a beautiful destination, but a sustainable tourism destination across the globe. This is really very rewarding, no? To see so many other companies actually have their own sustainability initiatives, no? In their own way, in their own industry. It's actually very heartwarming. So we'd like to make the public aware of what they're doing so that we can gain a broader constituency and greater support for this advocacy. Yoga is a tool to help you practice mindfulness, a way of staying present and aware of what's happening within so that you can choose to respond rather than react. In this 20-minute mindful yoga routine, you'll learn movements to tone and stretch your muscles while also learning the tools to calm your mind. You can do this workout anytime, anywhere, and at the comfort of your own home. Only here on Get Fit. Of the 4 army men who died in that controversial police operation are now here in Manila. Sanay na raw, no? This is not unusual para sa mga taga dito ang ganitong klaseng sitwasyon. They did not hold it in their traditional protest grounds amid the coronavirus pandemic. Gigi Santos, CNN Philippines. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Isang panalo na lang at matatapos na ng College of St. Benilde Blazers ang 22-year championship drought nila sa NCAA Men's Basketball Tournament. Naitabla ng Blazers ang serya noong linggo matapos nilang talunin sa Game 2 ang two-time defending champions Letran Knights 76-71. Pero nasa kanila man ang momentum na sa Game 3. Alam ng CSB na hindi pa tapos ang laban at hindi dapat mag-relax. Yan ay kahit hindi maglalaro para sa Knights ang veteranong si Fran Yu. We've seen a lot of teams lose their best player and find a way to even play better and step up. So I hope our guys will still be having the same focus that they had in number 2. Mas yung confidence po namin magbo-boost kasi mawawala po siya. Pero gaya po na sinasabi na Coach Charles, champion team sila, hindi po nila ibibigay ito ng madali. So pagkatrabahoan pa rin po namin. Expect us to go all out and doing everything we can to get the championship for CS. Magaganap ang Game 3 sa linggo, alas 3 ng hapon sa Inares Center sa Antipolo. Inialay ng NU Pep Squad ang kanilang panalo sa UAAP Season 85 Cheer Dance Competition sa kanilang head coach na si Jica Bernabe. Si Bernabe ang isa sa mga nasa likod ng NU team na nagawang bawiin ang corona matapos ang third place finish noong Season 84. Pero ito na rin ang huling season niya bilang coach ng koponan dahil nakatakda na siyang ikasal at pumunta sa Germany sa susunod na taon. Para sa akin po, gift namin kay Coach Jica kasi po si Coach Jica parang gusto niya po talaga kami na bago po siya umalis champion po. Decided na ako last season, season 84, okay, na talagang retire na. Pero dahil nga unfortunately hindi kami nag-champion last season 84. So nagkaroon ng konting negotiation na baka naman coach, okay, sige, since ako din naman I'm not that satisfied with the performance dahil mas masarap umalis kapag andun yung gold sa NU.
Sa ilalim ni Bernabe, pinagharian ng NU Pep Squad ang 7 sa 9 na huling season ng UAAP Cheer Dance Competition. Magandang balita para sa mga Pinoy basketball fans. Sa Pilipinas, gaganapin ang group phase games ng US men's team para sa 2023 FIBA Basketball World Cup. Gaganapin ang mga laro sa Araneta Coliseum at Mall of Asia Arena. Gayunpaman, hindi makakalaro ng Team USA ang Gilas Pilipinas dahil magkaiba ang groupings ng dalawa. Target ng US team na makabawi mula sa malamyang 7th place finish nila sa World Cup noong 2019. Kasama ng Pilipinas ang mga bansang Japan at Indonesia na mag-host ng palaro mula August hanggang September sa susunod na taon. Pinagharian ng Nueva Ecija Rice Vanguards ang 4th season ng Maharlika Pilipinas Basketball League o MPBL. Tinalo ng Rice Vanguards ang Zamboanga sa Game 4, 69-56 para tapusin ang best of 5 finals sa record na 3-1. Bumida para sa Nueva Ecija si Byron Villarias na nakatala ng 14 points at rebounds. Siya rin ang kinilalang finals MVP. Sa entertainment, ginanap ngayong araw ang Miss International 2022 sa Tokyo, Japan. Alamin natin kung sino ang mga nanalo kay Sam Saduani. Sam. Yes, Mai, nagtapos na ang karera ni Hannah Arnold as part of the top 15 ng Miss International 2022 na ginaganap ngayon sa Tokyo, Japan. Hindi nakapasok si Hannah sa top 8 ng pageant ngayong taon. Gayunpaman, sinabi niya sa kanyang Instagram story na wala na raw ang mga tears. Happy raw siya para sa mga natirang contestants. At plano niya rin mamasyal sa Disneyland after the competition. Philippines! Thank you so much for all of the love and support this whole journey. I'm so happy. We did it. We made top 15 and we got to represent Asia. So I'm just so happy and I love you all and thank you for your messages. It might take me a while. I'm gonna go to Disneyland and eat lots of sushi. Yay! Love you guys! Mahal ko kayo. Maraming salamat po sa inyong lahat. 2 taon na udlot ang pageant dahil sa pandemya, pero it finally pushed through ngayong taon. 7 korona na ang nasungkit ng bansa sa international pageant. Inilabas na ng prestigious Golden Globes Awards sa Amerika ang listahan ng mga nominated sa larangan ng pelikula at telebisyon. At kabilang dyan si Dolly De Leon na fresh pa mula sa kanyang pagkapanalo sa Los Angeles Film Critics Association Awards. Nominado si Dolly bilang Best Supporting Actress para sa kanyang role bilang si Abigail, isang toilet manager sa isang luxury yacht sa pelikulang Triangle of Sadness. Nominated naman sa kategoryang Best Motion Picture Drama ang mga pelikulang Avatar: The Way of Water, Elvis: The Fabelmans, Tar at Top Gun: Maverick. Sa kategoryang Best Television Drama Series naman, nominated ang Better Call Saul, The Crown, House of Dragon, Ozark at Severance. Pasko mode na talaga sa music scene dahil #1 na ang All I Want for Christmas ni Mariah Carey sa Billboard chart Top 100. Naagaw na ni Mariah ang top spot mula sa Anti-Hero ni Taylor Swift. Unang ni-record ni Mariah ang All I Want for Christmas noong 1994. Since then, naging standard na ito sa mga Christmas playlists. Ni-release na ng OPM band Ben and Ben ang kanilang setlist para sa homecoming concert nila ngayong buwan. Kasama dyan ang mga kantang Pasalubong, Langyang Pag-ibig at Susunod sa Habang Buhay. Gaganapin ang konsyerto sa December 18 sa SMDC Concert Grounds. Sa K-pop naman, nagsimula na ang mandatory military service ni Jin ng worldwide sensation BTS. Nakarating na sa Army Training Center sa South Korea si Jin. Kaya naman trending sa Twitter ang Seokjin at #UntilWeMeetAgainJin. Nag-post na rin ang K-pop star ng kanyang buzz cut para sa military enlistment. 18 buwan ang training ni Jin, ang unang miyembro sa BTS na nag-enlist sa programa. Daan-daang tagahanga, security at media personnel ang nagtipon sa Army base sa Gyeonggi Province para salubungin si Jin. Kamakailan lamang umapela ang BTS vocalist sa kanyang fans na huwag nang pumunta sa training center for the safety of all.
Muling masisilayan ng fans sa big screen ang actress na si Nadine Lustre. Mula sa romantic comedy movies ay bibida naman sa horror si Nadine Lustre sa pelikulang The Leader na dinirect ni Mikhail Red. Dito ay gaganap ang actress bilang isang content moderator na masasangkot sa investigasyon sa misteryong pagkamatay ng isa sa kanyang mga katrabaho. Here's a sneak peek. Hindi pa rin nila mahanap yung phone ni Eileen. Hindi ka ba naniniwala sa kabilang buhay? Huwag kang mag-alala. Pag nauna ako, sabihin ko sa'yo. Sa programang New Day kaninang umaga, ibinahagi ng actress ang hirap na pinagdaanan niya sa pag-shoot sa mga horror scenes sa pelikula. I think it's more of, you know, like a lot of the scenes, especially the ones almost at the very end in climax scene, they're really very exhausting to shoot, more tiring than drama actually. Mapapanood ang The Leader kasama ang 7 iba pang MMFF entries sa darating na December 25. And speaking of the MMFF, inamin ni Unkabogable Vice Ganda na nakaramdam siya ng pressure sa paggawa ng pelikula ngayong taon. Sa press con ng pelikulang Partners in Crime, kasama ang co-star na si Ivana Alawi, inamin ni Vice Ganda na maraming bagay ang kinailangan nilang i-consider habang ginagawa ang pelikula, in particular, the budget. May agam-agam din ang komedyante kung kikita ang kanyang pelikula sa box office. Alam mo, pressure talaga kung paano namin matatapos yung pelikula. Lumigit yung budget. Taong 2019 pa huling lumahok si Vice sa MMFF sa pelikulang The More the Merrier na kumita ng mahigit 300 million pesos. At yan ang updates para sa Showbiz Spotlight at Screen Time para sa araw na to. Balik sa iyo, May. Maraming salamat, Sam Sadwani. Magkakaroon na ng bayad muli ang blue check mark sa Twitter na palatandaan na ito ay isang verified account. Yan ang inanunsyo ng Twitter sa ginawa nilang relaunch ng verification system kahapon. Nasa $8 kada buwan o katumbas ng halos 450 pesos ang bayad sa subscription para magkaroon ng blue check mark. $11 kada buwan o mahigit 600 pesos naman ang babayaran sa subscription ng mga gumagamit ng iOS. Ito ay paraan ng bagong may-ari na si Elon Musk na palawakin at palakihin pa ang bilang ng subscription ng nasabing social media platform. Magkakaroon din ng color scheme ang bagong verification system ng Twitter. Kulay gold na check para sa mga kumpanya, gray para sa mga ahensya ng gobyerno at iba pang organisasyon, at kulay blue para sa personal accounts. 12 araw na lang bago magpasko. At yan ang mga kailangan ninyong malaman ngayong Martes, December 13. Magkita-kita tayong muli bukas dito sa CNN Philippines. Ako po si May Rodriguez, ang ngalan ni Pia Ontiveros, at ito ang News Night. At bago tayo magtapos, alam nyo bang ang Energy Department ay gumagamit ng Energy Consumption Survey para sa mga gusali sa Metro Manila para makagawa ng tamang energy efficiency policies? Panoorin po natin ito. If you don't have the numbers to back you up, then you won't be able to make a good plan. This saying also goes for energy efficiency. For energy efficiency efforts, the Energy Consumption Survey for commercial buildings in Metro Manila is extremely vital. The Energy Consumption Survey for commercial building is a market study focused on those established offices and retail buildings in the country with the objective to find out their existing energy use intensity and performance, identify gaps, issues, and challenges given the established energy efficiency conservation rules and regulation towards a sustainable energy management program in the country. Target respondents were approximately 200 selected establishments, and we had close to 50% response rate. The survey will also provide the basis and reference towards establishment of the minimum energy performance standard in the commercial sector soon.
In conducting this survey, we had encountered several challenges in the areas, namely data quality, level of responsiveness, and availability of the necessary data to support the survey objectives. Some have different definitions and sources of data, inadequate data sources, or simply lack of monitoring tool or system. This was further aggravated by the respondents' lack of knowledge or competencies on energy management as a discipline and strategic tool to improve their company's energy security and productivity. In this survey, we learned a lot. We need to educate or train the designated establishments or DE on the proper data definition, gathering plan, monitoring, recording, collection, and establishment of their energy performance measurements. If only these commercial establishments will simply adopt an energy management system and program in their respective company, their cost for energy is going to be much lower, which translates to more income. Likewise, at the national level, since we are more efficient, this will mean reliance to lesser importation of energy fuel like coal, natural gas, or even oil will be much lower. This translates to a much lower energy usage intensity. For Meralco, DOE is our partner in trying to promote, advocate energy efficiency in this country. BYKB Radio. Ronda.